Gandang araw mga kapatid, Noxkey Vlog po. Andito tayo sa Wheeltech, Florida Blanca para mag-review ng isang motor dito. Yung TBS Neo XR 110. So abangan po natin yan mga kapatid. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe. And then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sulit kong video. So God bless po. Shall we have breakfast together? Ito po mga kapatid yung TBS Neo XR 110, no? Ayan. 110cc palagay. Ito po ay nasa 2019 o 2020 model pa mga kapatid, pero hanggang ngayon mga kapatid ay mabili pa rin siya, no? Ayan. So sa design niya mga kapatid, aggressive look din yung design nito. Ito, meron siyang signal light dito, pero sa kanyang headlight ay bulb pa po, no? Ayan, no? Pero aggressive yung design mga kapatid, no? Ito, tingnan natin dito. Yan, sa kanyang headlight. And then kagandahan dito, ito may nakaabang na plate holder kung sakali na gusto nating lagyan, or pwede rin yung basket kung mamalengke tayo, no? Pwede rin yan. So ayan, aggressive yung design, no? Meron siya mga aerodynamics dito. Ayan. Tapos ang kulay nito mga kapatid ay glossy orange, and then may glossy black. Ayan, kulay niya. So sa 110cc ay matipid na to sa gas, no? Ayan, ito kanyang fender sa harap. So okay din. Sporty yung design, no? Ayan, para siyang tuka yung dulo, parang tuka ng ibon. Ayan, tapos drum brake lang itong sa harap. Ayan, hindi siya disc brake. At ang size ng gulong nito mga kapatid ay 250 by 17. Tube type po, naka-spokes wheel. Yan, and then telescopic port. And air cooled mga kapatid. Yan, aggressive yung design. Nakikita natin. Yan, no? Tapos sa mga kinagandahan dito mga kapatid, meron siyang USB port, no, nakaabang na. At sa kanyang ignition, yan, no, kakaiba din, no? May plastic na kulay green dito. Tapos ayun yung pinakasusian niya, no? And then sa kanyang panel nito mga kapatid ay analog pa.
Yan, analog yan. Nandyan yung kanyang speedometer, odometer, and then ito yung sa fuel. Tapos ito yung sa cambio niya, yung 1, 2, 3, 4, and then neutral. And then yung sa signal light, ito, yan, iilaw yan. Then ito, iilaw yan mga kapatid pag binuksan na natin, no? So, hindi natin ma-activate dahil naka-display lang to mga kapatid. Then sa mga switch na ginamit ay okay din, no? Ito yung kanyang high and low, and then mayroon siyang pass switch. Yan, ito na yung pass switch niyan. And then turn signal light, okay din. And then yung busina, and then meron pa rin siyang choke dahil carburetor type. Yan. Tapos sa kabila, ito yung kanya bukasan ng ilaw. Yan, okay din. Then electric start, and then yung throttle, and then yung preno sa harap, no? Semi-automatic din, no? 4 speed. Yan. Ito yung bearings niya dito, maganda rin. Maganda yung pagkaka-design, no? Yan. Tapos ito yung preno niya sa likod. Yan. So, ordinaryong pedal lang din. Tapos dito may tatak na TPS yan. Then yung protect sa driver, yan, goma lang, no? Goma lang yan. And then yung kickstart niya, and then yung engine oil ay 1 liters pwedeng ilagay. Then yung putlex sa angkas, goma din mga kapatid, no? Pero napiflip. And then yung tambucho, yan, okay din. Aggressive din yung design, no? Tapos ito yung kanyang dulo niyan. Yan. And then dual shock, yan. Tapos drum brake din yung sa likod, naka spokes wheel din. And then ang size ng gulong nito mga kapatid sa likod ay 2.75 by 17 o tube type. Tapos yung fender sa likod ayos din. Then itong kanyang tail light ay halogen bulb pa rin po. Yan, pati yung signal light. So sabi ko nga, lagi ko sinasabi, pwede naman pong palitan kung nais nating pagandahin pa, no? Or palitan natin ng LED para lumiwanag yung ilaw niya. Then ito pong grab bar, yan. Ito yung grab bar niya. So okay din, no? Quality din. Then sa upuan, ayan, magandang fabric yung ginamit, no? Pang matibay ito mga kapatid. Then sa compartment, tingnan natin. Yan po. So yung compartment niya, hindi naman ganong kalakihan. Pwede nating ilagay dito mga kapatid yung kapote natin at yung importanteng mga papeles pa ng motor natin, pwede dito. Tapos sa kanyang fuel tank ay 4 liters po. Yan. Then ito yung kanyang side stand. So okay din. Then may center stand. And then ito yung kanyang cambio. So 4 speed po. 4 puro sa harap, no? Then yan yung kanyang carburetor, no? Ayan. Ayan po yung design niya mga kapatid. TPS. Yung signal light niya. So ito po mga kapatid, sa mga may gusto ng TBS Neo XR 110cc mga kapatid, okay na okay ito pang delivery, lalo na sa mga di-deliver ng mga food ngayon, yung tulad ng mga Lalamove, Tok Rider, Grab, yan. Pwede ito kasi meron siyang USB port dito, no? Nakabang na. Available po yan dito sa Wiltec, Florida Blanca, Pampanga. So meron sila dito, ito lang yung kulay na meron sila dito, no? Yung glossy orange. Ayan, dalawa yan. Avail na kayo mga kapatid. Ayan po. So yan lang po mga kapatid, yung ating motor na
tayo sa susunod na video ko mga kapatid. At huwag niyo kalimutan na mag-ingat sa araw-araw. So, yun lang po. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.